Hi guys! Ngayon po ay ituturo ko po ngayon sa inyo kung paano po gawin yung joystick or yung controller po yung sa Mobile Legends. Ayan. Nang libre lang. So, ayan po guys. Papakita ko po sa inyo yung step by step kung paano po gawin yun. So, sana po magustuhan niyo po itong video na to. So, just keep on watching. Thank you! So, ayan guys, magsisimula na po tayo. Punta lang po tayo sa Play Store. Click Play Store. Then, search nyo po yung subscriber. Ayan. Ayan, then, dahil po na-install ko na po ito, hindi ko na po papakita kung paano ko po ito na-install. Siguro alam nyo din naman po kung paano ma-install ito. Then, punta po tayo ng Chrome. Ayan. Ito po is may na-download na po ako dito. Ito. Once na-download ko na po ito, na Chorus Gaming. Ayan, may link po ito dito. Sa baba na lang po ng aking post ko, ilalagay ang link na ito. Ayan, dahil na-download ko na po yan. Punta lang po tayo dito sa link ng subscriber. Click nyo yan po. Then, hanapin ang download. Then, hanapin ang Cocos Gaming Controller. Then, click. Then, extract here. Click. Then, password. Yung password po, guys, is papakita ko na lang po sa inyo pagkatapos ng video to. So, please keep watching. Ayan. Teka. Thanks for. Ayan. Then, hanapin po dito sa taas. Ito po, Cocos Gaming Controller. Click. Ayan. Click the first controller. Then, press nyo po itong Atlas Battleground, Unity, and copy. Click. Ayan. Device control. Then, click Android. Click data. Then, hanapin lang po dito yung Mobile Legends. Asa na ba yun? Dito sa taas. Ito. Mobile Legends. Click. Then, click Files. Then, click Dragon 2017. Click Assets. Click UI pala. Then, click Android. Ayan. Then, copy lang po to. Ayan. Apply files, replace. So, ayan guys. Punta po tayo ng Mobile Legends. So, eto na. Wait. Ayan, titingnan po natin. Punta po tayo sa content practice. Ayan, tingnan po. Shao Dragonborn is here. Ayan, just wait po. Ayan. Welcome to Mobile Legends. Ayan, ganito lang naman po yan, guys. So, ito na guys. Okay na po. Ayan, nakita nyo naman po. Ayan, okay na siya. Ayan guys, thank you for watching. Ayan. Revenge has blinded me. Ayan, okay na. The higher you fly. So, eto po, ibibigay ko na po yung password. Ayan. Lalagay ko po dito yung password ng link po na yun. Ayan. So, ayan. Thank you po guys. Sana natulungan ko po kayo. At natuto rin po kayo kung paano po gumawa nito. Ayan. So, thank you po guys.